Ito ang aming laptop na nabili noong 2012. Hindi maiwasan ang aksidente. Nagamit sa pulpit, nadulas, bumagsak. Kaya yan, nangyari ay talagang basag yung LCD o diyan. Kaya pwede namang magamit, palitan lang yung LCD. Sa ngayon ay hinihintay ko yung galing sa Lazada na i-deliver ng Ninja Van. Aking laptop i-deliver ng Ninja Van. May message na sila sa akin na ngayong araw dadalhin. Dumating na po yung aking order sa Lazada na pamalit ko sa LCD ng laptop na ito. At ito yung dinala ng Ninja Van. Si Sir, narito na Kaya sa kanyang harapan ay bubuksan natin. Ano ito? Ito Sir, ano ba? Ito yung resibo. Ito. In fairness, maganda ang pagkabalot ng LCD. Akala mo nakapakalaking bagay. Busy to. Ito na, binubuksan ko na. At malaking bagay din naman talaga dahil ang price ng LCD ito ay 3,200. Tapos yung delivery fee na 41.50 para sa Ninja Van. Ang dahilan kung bakit ko naisip na buksan ito sa harapan ng nag-deliver ay para maprotektahan siya at masigurado kung ang unit na galing sa PC dust dock ay matino at syempre maprotektahan din ang Lazada. Kaya sa ganitong mamahalin ang mga bagay na binili sa online, kailangang sa harapan ng nag-deliver ay mabuksan. Kasi baka masisi sila na sa kanilang pagde-deliver ay masasabi ng nagpadala na mishandling yung o mishandled yung produkto nila. Yun ang dahilan na ginagawa natin ito para fair naman. Maganda ang pagkabalot. Hindi talaga makawala yung sa bagay, bago naman maibigay sa kanila at dadalhin nila ay nasabi kung anong bagay yon para alam nila ang iingatan nila. Ayan,
kailangang mag-ingat din tayo sa pagbubukas at baka pati yung nasa loob ay masisira. Okay. So, maliban sa magandang balot sa labas na cushion niya, meron siyang box pa. Tapos, after the box, meron din siyang pangpalambot. Pero hindi kung sakaling medyo maipit ay malambot yung nasa gilid niya. Curious ako talaga makita kung anong itsura. Medyo nag-aapura. So, ayan. Styrofoam. Ayos. Plastic pala ito. Parang may pero yung plastic na sa harap. So tatanggalin natin ang plastic cover. Tapos yan ito yung 40 pins. Ito. So, on natin ang laptop ko. Ayun, gumagana po. Kaya lang, basag yung LCD, kaya yun ang papalitan natin. So, gagawin ko, tanggalin ko muna. Madali lang ito. Para sa may ganitong laptop ay madali lang. So, ganyan lang po. Tapos, tanggal yung ito. Okay. Wala nang ibang parehong-pareho. Fit na fit. Kung mapansin ninyo, walang ibang connection maliban sa 40 pins. Isinok. Ingat. Yan. Ingat lang. Tamang pagkasuksok. And then, lapat. Pasok siya. Ayan, testing natin kung mag-o-on.
Oho. Ayos. Sir. Okay, ayos na po. Ayun, gumagana. Andito si Sir O. Nag-deliver. Kaya masaya akong magbayad. Yan lang ang mangyayari sa laptop na ito. Walang ibang sira sa kanya kundi ang LCD at saka yung hard disk, pero meron akong naipalit na hard disk na iba. Hindi ko na lang ma-retrieve yung laman ng nasirang hard disk ngayon, pero yung LCD ay madaling palitan. So walang ibang ilalagay na dyan maliban sa itong cover ng LCD. I-click-click lang, wala nang screw na kailangan gamitin. Yun ang design niya. Ayan, press lang. Mag-click naman yun eh. Ayan, pagkatapos na may ayos yon ay ang pagsiset up ng system. Matagal-tagal ng kaunti yon at hindi ko na kailangan ipakita sa inyo. Ang mahalaga, ang naipakita ko paano tanggalin yung LCD na nasira at kung paano palitan. Salamat sa PC-Doc na nagpadala ng replacement. Salamat sa Lazada. Salamat sa Ninja Van. Pareho sila na ginawa ang dapat nilang gawin para makarating sa akin yung matinong unit. Salamat sa inyong lahat.